Alam niyo ba, hindi ko maiwasan tanungin yung sarili ko na bakit parang malas ko sa lahat ng bagay. Hindi naman ako masamang tao. Halos inuuna ko pa nga lagi yung kapakanan ng iba kaysa sa sarili ko. Pero bakit ganito? Minsan, ang hirap talaga intindihin ng mundo. Yung tipong ginawa mo naman ang lahat para maging mabuti, pero ikaw pa rin yung nahihirapan. Sana makita ng mundo kung gaano kahirap yung mga pinagdaraanan ko. At syempre, yung mga efforts na ginagawa ko para malagpasan ko lahat ng to. At sana, balang araw, umayo naman yung mundo para sa atin, di ba? Akala nila, okay ako. Nakita nila, masaya ako. Pero di nila alam, sa likod ng mga ngiti at tawa ko, kapag mag-isa ako, umiiyak ako. Sobrang bigat ng nararamdaman ko.